yung stop view. Napapot ko si Tapio. Ayun yun. Balik. Bonito sa. Ay mo palabi yung forward kung asa to yung piliya, maurahan. Nagyaw-yaw man si Tib. Tarong precious, bonito. Bonito yan sa ako. Kaya hindi paglikod. Kuya, ano? Gunita lang ha? Bakit? Bonito na. Matumpa ka. Hala, uy, ipausap. Sibiya ba kayo nagula? Padayo lang yapon. Sibiya ba? Imis kailakon sibiya ba? Uy! Palukat! Kapten eh! Sige na. Dila. Balik! Okay! One round! Ayaw na oy! Clap your hands everybody! Sige, pwede na muli. Okay, hands forward! Fast forward! Salamat sa inyong performance. Wala na ta. Okay, Maraya na to. Seryoso! Ay, ang sibiya, yun. Ang sibiya ba? Imis kailakon. Kay Balong, oh. Uy, naanaw ito. May gali. Nasama siya dito.